Today on the R.Y.T Show on Record, we sit down with one of the country's most respected business journalists. Ito ko na-realize, ito pala mga sinusulat ko. Totoong tao talaga din yung nire-reflect nila. He has reported on tycoons, technocrats, and power players, and has won awards for digging into the numbers that shape our lives. But this is not your usual business talk. We are going beyond GDP headlines and corporate press releases. Si Duterte na yung minumura niya na ba yun? Minumura niya na yung ano. Hindi ko na matandaan, pero yun nga, nahabol niya na rin. Regardless of who is in power, di ba? Kahit sino administration naman nila, dapat we should make them accountable for all their actions. We'll talk about business stories and gossips that move markets, the shadow players who rarely make the front pages, and the untold stories of the Philippine economy. Business chamber saying, business is not that good. Ang sentiment, kapag ka ito tuloy-tuloy pa rin na nangyari, ayaw na namin mag-invest ulit dyan or ayaw na namin pumasok ulit dyan sa mga projects sa Pilipinas. Welcome to the R.Y.T Show on Record, Mr. Ben de Vera. Thank you, Ben. Thank you. Welcome to the R.Y.T Show on Record. Okay? So ngayon, pag-uusapan naman natin ay tungkol sa business, finance, and economy of the Philippines. No? Ang dami natin pag-uusapan kasi si Ben, mga kaibigan, ay isa po to sa mga veterano, award-winning. So pagdating sa mga usaping ekonomiya, business, si Ben ang go-to guy ko. Pagtatanungan, pag-i-explainin, pagpapaliwanagin. Okay, first Ben, no? Ang dami mo ng pinagdaanan. Galing ka na ng Manila Times, TV5, Daily Inquirer, Bilyonaryo, tas ngayon you're one of the editors of Manila Bulletin, no? Can you, differentiate yung paano binago yung paraan ng pagsusulat mo, yung perspective mo ng bawat newsroom na ito? Interesting question. Pero feeling ko naman, kahit iba-ibang dyaryo yun or media outfits, nag-TV rin, online, nag-interaction din ako before, di ba? After TV5. Tingin ko, pare-pareho lang din. Siguro, ang naiiba, yung pagiging business beat reporter or journalist at ngayon editor, kaysa sa siguro yung mas general news or political beat kung saan di ba dati sa TV5, sa TV5 or ikaw, di ba matagal kang political beat reporter. Syempre, sa amin sa business beat, halos araw-araw ang nire-report namin mga numero, nag-i-interpret ng numbers, ang mga data galing sa gobyerno, galing sa private sector, sa mga kumpanya kino-cover namin. So, ayun yung siguro yung kaibahan na yun nga, araw-araw numbers ang we deal with numbers more than mere pero sa political beat minsan di ba laway lang ng senador, laway lang ni presidente, marami kang makuha, may storya ka na. Sa amin minsan laway okay lang pero kailangan you back it up with numbers or with data or with figures. Yun nga sorry sa lahat sa mga business beat reporters pero talagang pagdating, sinabi mo nga, numero, data, napaka-boring ng topic na yan. Ikaw as a reporter, as an award-winning and veteran journalist, paano mo ginagawang mas interesting, mas appealing ang kwento mo? Hindi siya boring kasi kung tutuusin, business reporting, sabi nga natin, di ba, kahit sa political beat reporting or general news reporting, kailangan kumabit yan sa bituka ng tao eh. Namalengke ka ba kanina or namili ka ba sa grocery? Hindi. Hindi, pero yung mga kababayan natin na namalengke o namili sa grocery, bumili sila ng basic goods or commodities. Tapos, makikita nila, mahal ngayon to . Ito pala, mura lang ngayon. Bakit kaya walang supply ngayon ng bigas or whatever commodity? Kami yung nagsusulat nun, kami yung nagdidig deeper into bakit nga ba wala nito. Apparently, kala lang ng mga tao, hindi siya Kala ng tao na macro relatable. economics lang hindi siya yung relatable. pinag-uusapan. Pero actually, very relatable siya. Ang doon ko na-realize na yung nire-report ko ay
yun nga, nakakonekta sa bituka ng mamamayan. Oo. Nung bago pa lang ako na reporter sa Manila Times, ano yun nag-cover kami sa Taiwan. Tapos, yun yung time ng global financial crisis, time ni GME. Tanda Tagal na na natin. nun, Kaya, pero bago reporter pa lang ako nun. Tapos, yun nga, so lagi lang kunwari magpapapress con yung PEZA or magpapapress release sila. Kami, nasa newsroom lang, nasa beat lang kami, nandun lang kami sa press office. Tapos, may press release na naman si PEZA. Yeah. May magsasara na naman na kumpanya. O kaya magkakat na naman daw ng workforce tong isang locator sa Egozone na to. So, ganun. So, akala ko, ganun lang yun. Parang susulat ko lang. Tapos, biglang, yun, yung pauwi kami from that coverage in Taiwan, papunta dito sa Pilipinas. Yung flight papuntang Taipei, wala masyadong laman, kakalog-kalog yung aeroplano. Yung pabalik, punong-puno kami. Pabalik ng Pilipinas. Yun pala, karamihan doon sa mga pauwi na yun, yun yung mga Pilipino na nawalan ng trabaho nung time na yun. Bino mo yun, yung sinusulat ko lang yung numbers na yun na ito, sabi nung tayo, nung Meko, di ba Meko yung ano natin doon, parang embassy natin sa Taipei na. Ito, maraming nawalan ng trabaho sa semiconductors industry. Hindi namin sila nakita noon, pero nung pauwi na kami, kasabay namin sila sa aeroplano, tapos iba yung mood, halo-halo. Merong parang malungkot, tahimik lang. Meron din mga masaya, makakauwi sila. Pagland ka ng aeroplano dito sa Manila, nagpapalakpakan sila. Sabi nung isa, yay, wala tayong trabaho. Parang gano'n. So, parang doon ko na-realize, ito pala mga sinusulat ko. Totoong tao talaga din yung nire-reflect nila. Kala mo, yun nga, economy, business, kala mo, walang impact on the ground. Pero apparently, yun, na mararamdaman mo. Tapos may mga tao na nga. Nung time na yun, wala silang trabaho, uwi sila ng Pilipinas. Speaking of stories, no? Ano yung storya na sinulat mo na talagang tingin mo nagmarka sa pangalan mo at tingin mo ay fulfilled ka nung sinulat mo yun? Marami siguro, pero Yung pinaka malaki para sa'yo? pinakamalaki. Siguro yung pinaghirapan ko during the pandemic. Ako, administration mo yun dati. Hindi. Siyempre, alam naman nating lahat na naging government official si JV. Yeah. Pero yun yung time na, siyempre, stuck at home kami. Tayong lahat pala, kahit mga reporters working from home. Tapos, siyempre, interesado tayo sa procurement ng gobyerno sa vaccines or even for COVID supplies. I mean, yung COVID response supplies. Tapos meron akong reputasyon sa industriya na tawag sa akin dati ng ibang beatmates ko. Ano ba yun? Mahilig ako yung mga websites ng gobyerno, talaga kinakalkal ko yan. Tapos, meron nga ako nakita na isang interesting na report dati na, yun nga, parang ano lang yun, apparently yung mga ibang, ano nga ba siya? Yung iba blacklisted na. Hindi sila registered with PhilJeps, pero apparently nakakakuha pa rin sila ng mga contracts for COVID supplies. Yun talaga, yun yung pinaghirapan. Alam mo naman, di ba, sa industriya natin, ang mga storya, yun nga, mag-i-interview ka. Dapat marami kang sources. So, marami kang sources. So, isang source mo, mag-i-interview ka. Or minsan may magli-leak sa'yo ng storya. Nangyayari din yan, di ba? Or minsan naman atin ka ng press conference. O kaya, yun nga, katulad ng ginagawa ko, nagkakalkal ako sa mga websites ng government websites, sa mga, yung tawag ng mga PhilJeps, mga procurement sites nila. So yun talaga, parang feeling ko noon, pinaghirapan ko siya, tapos it blew up. Parang medyo, hindi ko matandaan kung ano nangyari noon. Umabot sa investigation? Parang may mga nag-comment na ng mga senador na sabi nila, uy, we should look into this kasi ito na nga yung talagang binabantayan yung storya mo that ito time. Binantayan. Binantayan. Ito na yung baka yung administration daw, na previous administration ay may mga ginagawang hocus-pocus sa procurement. Ganun. And eventually, yun nga, after that naman, may mga iba pang mga investigations in the Senate and all na, yun nga, na related doon. Pero yun nga, I guess, regardless of who is in power, di ba? Kahit sino administration naman yan, dapat we should make them accountable for all their actions. So, I guess I'm just doing my job that time. And until now naman, di ba, ginagawa natin yung trabaho natin.
full disclosure lang. So, total binanggit naman ni Ben na nag-work Sorry, ako pre. sa dating administration. Yes, Oo. after kasi ako mag-work as a media, nag-work ako as part of the comms team ng former administration. And even nung first 6 months ng Marcos administration before ako lumipat sa private sector ngayon. Okay, ngayon, Ikaw alam mo, sana Ben, tatanungin ko eh. Wag mo nang itanong sa akin yan. Ikaw yung hot seat ngayon, okay? Oo nga, sige. Ngayon, marami kang kakilala na mga business leaders, no? Marami kang mga kilala hindi lang, I'm sure, hindi lang sa business, pati rin sa politika, na talagang nakaka-move ng market, no? Nakakabago. Meron ka bang storya na talagang na-move yung market na akala mo hindi simpleng storya lang? So like for example, stories of bankruptcy, stories of merger, like that. Yun pa pala. Isa pa pala. Buti, na-mention mo yan. Alam mo ba kung sino ang nagsulat ng storya na supposedly yung isang company nga, na isang cigarette company, ay hindi nagbabayad ng tax? Secret company. Hindi, isang cigarette company. Cigarette. Sorry. Tapos the next day, pagkatapos ko labas yung storya na yun na sinabi na nung finance secretary that time, si Secretary Dominguez na, hindi nagbabayad tong cigarette company na to ng taxes. At eventually, nakipag-settle sila with the government Ito during yung, the administration. pwede ba banggitin? Wala naman na no? Wala na sila pero Yung Mighty, no? Kinover ko yan. I was a reporter for DOJ that time. oo nga, pero ano yun, ang nangyayari dyan naman, ang kwento dyan, matagal na yan, even during the previous administration, marami nang sinasabi na supposedly unpaid taxes, through tax stamps, fake daw yung mga tax stamps. Kasi ma-determine mo yung, di ba yung sa YOSI pag bumili ka, meron dun yung marker na nakalagay dun. So pagka nakita mo yun, ibig sabihin, tax paid na yung YOSI. Kapag wala yun, or finifake yun, syempre, yung buwis na dapat sa gobyerno, hindi na babayaran. Yeah. So, during the time nga, ayun, nakatawa yan. Ang kwento dyan, yung dating BIR commissioner, si Commissioner Dulay, Yeah. siya, parang nagpa-press con siya. Iba pa yung topic niya sa press con. Parang ibang other matters. Tapos wala lang, na may nagsabi lang sa amin na parang itong Mighty, inimbestigahan yata ng BIR. Yun, nakatanggap naman tayo ng tip na gano'n. Yeah. So, sinundan ko si Dulay dun tapos na yung press ko niya, sinundan ko lang siya. Sabi ko, sir, totoo bang inimbestigahan niyo itong Mighty, ganyan. And then yun, na-confirm niya. Tapos sabi naman niya, hindi lang naman Mighty, lahat ng cigarette companies were checking their compliance with their tax payments. Tapos, pero sabi niya yung Mighty daw, ito daw yung, sabi nila ng mga taga-industriya or ng mga sources ko, medyo, tagilid, hindi talaga nagbabayad. So, na-confirm niya, tapos nilabas namin yung storya the next day. Yun nga, may press release na yung DOF saying, yes, we're investigating Mighty. A few weeks later, si Duterte na yung minumura niya na ba yun? Minumura niya na yung Hindi ko alam, hindi ko na matandaan, pero yun nga, hinahabol niya na rin. And what happened, di ba, later on is, yun nga, nagkaroon ng settlement between the government and Mighty. Ito yung babayad nila dun sa mga liabilities nila. And then, nabenta na yung Mighty to another company. So, ayun pala. Yun, market moving yun in the sense na Sana ngayon yung Mighty, binili ng Japan tobacco. Okay. Yes. So, pasalamat ng gobyerno sa'yo dahil sa sinulat mo, nabayaran yung... Hindi naman, trabaho natin yun. Di ba? So, at I guess, dapat trabaho din naman ng gobyerno talaga to go after those who aren't paying their right taxes. Diba? Kahit naman hanggang ngayon, dapat ganyan pa rin yung ginagawa. Ako, I'm sure, alam ko marami kang network sa business industry, no? Ano yung isang corporate story or gossip na na-cover mo na nag-reveal ng katotohanan about the business culture? That there are this and that na hindi natin alam. Wala akong maisip mo yun eh. Offhand parang... Sa kanya hindi ako nag-cover ng corporate. Mostly kino-cover ko macroeconomy, public finance, budget, cheese. Speaking of budget, ngayon, binanggit na rin ng budget. What can you say about the budget issue or scandal that we have right now? Nako. Kinover mo na pala. Oo nga, dati kinover natin yan.
Nagulat ka ba na gano'n? Or ito ba ay matagal ng kalakaran din talaga? Na may mga budget insertions? You're putting me on the spot, pero as far as I know naman, pwede ba ito i-cut? Hindi, nag-iisip ako. sa budget. Ang experience ko nga, yun, yung dati, yung sa, yun nga, yung procurement, part of the budget process yan, di ba? Bukod sa pagre-release, pagka-obligate yun sa obligation, naghahanap ng mga bidders para ma-implement yung mga projects until bago siya magasto. So, yun nga, part of the budget process, hindi lang dun sa mismong crafting of the budget or mismong Hindi lang from NEP, from GAA, until the implementation. GAB to GAA. Dapat binabantayan natin yun. Binabantayan mo. Diba? Exactly what happened dito sa dun sa flood control scandal, diba? Na dun sa implementation, or well, actually dun pa lang yata sa crafting of the NEP and the GAA, diba? Ayun yung time na wala ako sa business beat eh. Nakapahinga ako last year pa until bumalik nga ako late last year. Pero nabalitaan na nga natin, di ba, marami nagsasabi, mismo mga opisyal ng gobyerno, o dating opisyal ng gobyerno, sabi, most corrupt budget daw yung 2025. So kami noon sa bulletin, nung lumalabas na yung balita na yun, tumutulong na ako sa MB that time. Yun yung yung sa namin reporter, sinasabi ko, pukpukin mo rin yung DBM. Ito yung mga sinasabi ng mga critics of the budget. Totoo ba yan? Hindi ba totoo? Ano masasabi nila? Tapos kumuha rin kami ng mga hindi ko matandaan yung exact story, pero to that effect, dun sa criticism about the 2025 budget proposal that time. Marami na nag-iingay din na sabi nga maraming insertions or corrupt nga yung budget na to. Hiningi namin ng side yun. Dapat naman talaga all sides kukunin mo. So, hiningi namin yung side ng DBM noon. Tapos, alam ko, pina-interview ko yung reporter namin kay Sec Butchabad. Tapos, isa pang ekonomista, kung ano yung mga implications nung controversy surrounding the budget. Saka kung even that time, last year, di ba? Dahil nga na flag na yung differences between the executive proposed budget and what Congress approved eventually, di ba? Yes. Kaya muntikan pa siya ma-delay, muntikan pang mag-re-enacted, di ba? Supplemental. Yeah. So, during the time naman, binabantayan namin siya. I guess, yun yung trabaho ng media. Kailangan babantayan mo nga siya from start to even implementation. Hanggang sa, to be fair, sa mga business reporters na nagko-cover sa DBM, sinusulat nila yan. Hindi lang siguro napapansin kasi sabi mo nga, di ba kanina, baka boring or hindi relatable. Pero mapapansin mo yan, every so often, every month, meron silang mga story on magkano yung na-release na budget, how the budget was spent on infrastructure or other projects kapag may calamities. Meron din yung data kung gaano nakadami yung nagastos dun sa calamity fund, etc. So I guess, it's also one way that people should pay attention to business news. Hindi lang natin lalagpasan yan sa, well, hindi na kayong dyaryo. Dati kasi pag dyaryo, di ba? Yeah. Alam mo naman yan, di ba? Main page muna, tapos front page, tapos editorial, or yung opinion pages, tapos sports. Yung iba, lalagpasan yung business, mag-lifestyle na ako. Ginagawa ko rin yung dati. Hindi ko man inakala na magiging business reporter ako. Pero dati, lalagpasan ko yung business, hindi ko siya binabasa. Pero siguro, it's time din ngayon na for us to be more aware of what's happening about the economy and even especially the budget, given all the scandals. Yun nga, wag natin siya lagpasan. Sa mga website din ng, hindi ba karamihan nyo yun, nagbabasa na sa news websites. So yun, may mga business dyan na, ano tawag doon, yung doon sa website ay yung subsection nila business. So, I guess para mas matutunan din natin, maintindihan natin itong mga bagay na to, I encourage everyone na yun nga, take a look at your scrutinize your budget through by also reading news about the nabanggit mo nga na economy. Matagal mo nang binabantayan yung budget. Pero totoo ba na ito yung pinaka most corrupt at ito lang o bago lang or ngayon nyo lang ba nakita na may mga budget insertions? Or meron na rin dati? Hindi ako makapag-comment kasi hindi ako nakapag-delve into yun nga, yung mga details. Pero yung from what I see from other sources, may mga nagpo-post from civil society or critics of the administration or even experts saying yun nga, it's possible na masyadong malaki yung ang tawag dito, yung masyadong malaki yung public works budget.
ang tawag dito yung sa unprogrammed appropriations. Program especially. budget. Ano pala, nung pagbalik ko sa business reporting last year, may liga ako magkalkal ng mga website ng World Bank. Kasi yung mga, yun nga, di ba? Ang laging nababalita, umutang ang Pilipinas ng ganito sa World Bank, sa ADB, etc. Pero after that, ano bang nangyari dun sa mga projects na yun? So, I guess, kailangan babantayan din natin yan. Kaya, ayun, up to now, every day, kinakalkal ko yan para kung merong bagong ano bang sabi ng World Bank sa implementation ng project ito. To be fair, may mga projects na sasabi ng World Bank, oh, very good implementation. For the past 2 years nga, napapansin ko, nagreklamo sila. Alam ba kung anong mga projects ang finlag ng World Bank na delayed ang implementation dahil sa wala daw budget cover. Ibig sabihin, di ba kapag umutang yung gobyerno, dapat may counterpart. Yung i-release to ng World Bank, meron ding counterpart financing dyan yung For foreign assisted projects. Yung national government. Ngayon ay zero daw. Sabi daw ngayon zero. Napansin ko yan, madaming project, may project ng DepEd na yun yung nirereklamo nila. Ito yung flood control, siguro kapag in-implement ng DPWH yung mga local projects, medyo mabilis siguro yung labas ng pera. Saka ito yung nakita natin, substandard. Alam mo ba, yung World Bank naman na project, meron silang project ang World Bank na for flood control dito sa Metro Manila. Ang status naman ng project na yun, very delayed yung implementation. Alam, mahirap din kasi kurakutin siguro, so to speak, yung budget, yung pera pag inutang natin. Kasi yan, every year may COA report yan. Talagang under the scrutiny of COA. At syempre, masisira ka dun sa nagpautang sa'yo kapag kinurakot yan. Yeah. Kung itong mga flood control projects na to, naubos yung pera natin ng bayan sa mga substandard at ghost projects. Yung sa World Bank naman, on the other side of the fence, hindi siya gumagalaw. Ang reklamo ng World Bank yun nga, walang budget cover. Ano yun sa Metro Manila dapat yung coverage niya, gagawa ng mga pumping stations, etc. Pangalawang reklamo nila, kasi inutang yata yun, hindi ko matandaan, time ni Pinoy or time ni Duterte. Pero, sabi niya, nagpalit-palit daw yung MMDA, nakalimang head yung MMDA. So, kada palit, bagong, direction, tungkol dun sa project, bagong utos, gano'n. Kasi yung last week, meron na namang nakalimutan ko na kung ano exactly yung project, pero yun, basahin niyo yung Manila Bulletin. Hanapin niyo yung mga story namin sa World Bank. Meron isang project, tapos naalala ko, may background. Umutang tayo, yung time din ni Duterte, para yung mga eskwelahan, mga public buildings dito sa Metro Manila ay maging earthquake-proof. Kasi nga, di ba, prone tayo sa earthquakes. At yung the big one, in-anticipate natin na anytime it could strike and hit our economy. Hindi lang yung economy, pero... Magkano? At saan? Sabi ng World Bank niya, World Bank. Sabi ng World Bank, hindi din napopondohan yung project na yun, pre. Approved siya ng World Bank. Approved ng World Bank for previous administration. But the current administration current budget, zero. Sa current budget, the past 2 to 3 years na budget. Zero. Wala silang budget cover. So yun yung isa sa mga problema. So nisip ko nga, parang yun, nilabas namin yung story. So kaninong pagkakamalian? Sa NEP ba? Nung pinasa ng DBM, meron yan? O ziniro ng Congress? Ayun, hindi ko na alam. Pero ang laging sinasabi ng, syempre pag mga multilateral sa mga report niyan, medyo, hindi naman vague, pero medyo safe ang sagot nila. Sasabihin lang nila, we didn't have budget cover during these years. Okay. Pero siguro yun na kailangan nating alamin later on na naman nitong huling nakausap namin si Secretary Pangandaman dahil nga dun sa mga nangyari, especially after the SONA, bago siya nagsabit ng budget, even the President himself said na, yun nga, yung mga foreign assisted projects kailangan ng pondohan kasi nga, in previous years, wala. Yeah. So, nung tinanong namin si Sec Mina noong August, sabi niya, sigurado na lahat ng mga foreign assisted projects na yan, meron na siya ngayon. Pero niya, hindi na, yung nung nakaraang mga ilang taon, pagdating sa Kongreso, zero. Siguro, kasi yun nga. I think doon yata kapag galing, alam mo kasi, responsibilidad kapag galing sa executive yan, meron yung public investment program ng NEDA dati o DepDev na ngayon. So lahat ng projects nakalista doon, ito yung mga dapat pondohan. So definitely, kung foreign assisted project yan, I'm sure meron yan dapat budget cover. Pero yun nga, pagdating na doon sa kung sino yung may hawak ng yung purse of ano yung niyan? Ano yung consequence niyan? Ano yung magiging epekto? Yun nga, yung siguro,
Yung katulad dun sa flood control project, ba't bumabaha sa Metro Manila? Kasi hindi pa tapos yung project up to now. Doon sa pag-zero sa mga foreign assisted project, ano yung magiging Yung nakausap ko naman, consequence niyan? Especially to our relationship with the debtor, di ba? last month, nakausap ko yung taga-JICA, yung chief representative. Sabi niya, nag-aabono na raw yung mga Hapon para lang matapos yung mga projects. So, ang sentiment, kapag ka ito, tuloy-tuloy pa rin na nangyari, parang kami, ayaw na namin mag-invest ulit dyan or ayaw na namin pumasok ulit dyan sa mga projects sa Pilipinas. Parang yun yung risk or yun yung danger. Confidence. Yun, exactly, yung investor confidence na nagdi-diminish. Yeah. Pero syempre, tuloy-tuloy pa rin naman yung Japan na tumulong sa atin. Sabi nga niya, kwento niya, nag-shell out na raw or umutang na sa bangko. Minsan galing na sa sarili nilang bulsa or umutang na sa bangko yung ibang mga Japanese contractors para mabayaran nila yung mga subcontractors nila para lang matapos yung mga project. At yun nga, yung implementing agency, so I guess it would be DPWH and DOTR kasi karamihan ng mga Japanese projects, infra, di pa sila nababayaran up to now. Ito, have you heard about this story na pinull out ng Korean government yung isang loan nila for Ito the naman, Philippines? ano Can you naman. please explain? Ito Ano naman, lang yung totoo dyan? ang pagkakaintindi ko, ano rin yan something political kasi Because? opponents, rivals yung current president and the one being implicated in that loan. Tapos, sabi nga, tinigil kasi yun nga, well, may political angle dyan na inugnay doon sa flood control issue. tapos siguro nagkataon lang din na mainit yung flood control sa atin. Oo. Pero nga, ang explanation naman dyan ng DOF, hindi pa na-approve yung project na yan. Pinirmahan pa lang. Parang Tama, very diba? preliminary. Pero eventually, matutuloy pa rin na yung project na yan kasi DAR na, hindi na DA yung mag-implement. If I remember correctly, another agency will be implementing the project and it will be funded by the French government na. Pero nga, ano naman din, yung mga ganyan na utang, katulad niyan, well, ito, aminin natin, di ba? Nung time ni Duterte, medyo close to China, close with China, so nakautang ng dalawa yata para sa Kaliwa Dam, for another project. And then towards the end of the Duterte administration, di na natuloy, na-cancel na yung mga loans for Mindanao Railway. And I guess this current administration also didn't like the terms perhaps of the loan, of the term yun nga na ino-offer ng China. So, di na sila natuloy. So, meron din yung political, ang tawag yan? Kaninong kasalanan yan? Kasalanan ba ng bagong administrasyon o sadyang hindi lang nagkasundo with China? Hindi ko masabi pero even yung dun sa Mindanao for example, even the previous administration, nung bago nag-step down si Duterte, hindi na sila, they're not too excited about the Mindanao dealing with China to finance Mindanao Railway. Parang matagal. Nantamlay na. Saka matagal yata yung proseso. Unlike with Japan, twice a year, nakikipag-meeting yung Philippine side with the Japanese side. So, namamadali or napafast track yung mga projects. I'm sure marami kang mga kaibigang mga negosyante, mga Hindi mo nasa... kaibigan, pero sources na. mga sources, sabihin natin mga sources. Totoo ba yung nabasa natin that the BSP and may mga investors na nangangamba na o nag-worry na sa ating ekonomiya just because of these corruption scandals? Even before this corruption scandal, yung dun sa mga on the ground, pag magtatanong-tanong ka, Okay. businessmen are... Ano yung perception na lang? Ano yung perception? Ano yung business environment? Yung sabi nila, may mga narinig ako from a business chamber saying, business is not that good. Parang ganun. So the ease of doing business is not that... Hindi, in general, matamlay daw yung negosyo this year or even the... When you say matamlay, matamlay ang investors' confidence sa current administration, sa ating ekonomiya, or it's a mix of, mahina rin yung FDI? It's a mix of different factors. Hindi mo lang masabi na it's because of this administration. Remember, si Trump, in January, lahat ng uncertainty poured into the world dahil nga dun sa tariffs niya, di ba? So, kahit pag negosyante ka, isipin mo rin, makakapag-export pa ba ako? Ano magiging implication nito sa iba nating trading partners bukod sa US? Syempre, in geopolitics at play, kanya-kanyang, di ba? We poprotektahan din nila yung mga ekonomiya nila. So, in that situation, very uncertain. At ayun nga, sabi nila,
hindi masyadong parang siguro mas ang tamang term to describe is very uncertain aside from Kaya walang Medyo masyadong tanong. FDIs, walang masyadong investments. Tama. Hindi ko pa nakita yung recent FDI. Pero yun nga, pwedeng posible yun na on wait and see muna yung mga Dumagdag pa investors. itong corruption. Oh, well, ito. Ayun nga, nung few weeks back, mayroong isang Japanese investment bank saying, so Pilipinas, maraming infrastructure projects na pwede nating pasukan dyan. Pwede ka mag-invest. Kaya lang, because of this corruption scandal, sabi niya, it raises the risk risk for investing in these projects. Parang. So, yun na, mismong isang investment bank na to. So, syempre, yung report na yun, makikita ng mga kliyente nila from all over the globe, all over the world, sasabihin, uy, ganito pala sa Pilipinas. Nandiyan nakakaya. Itong pagtamlay ng pagpasok ng mga investment sa atin, ito ba yung reason bakit nagkakat tayo ng growth rates? Isa yan nga, syempre. Hindi naman talaga investments, pero ano yan, pati exports, in-anticipate nila, tatamlay yung exports kasi nga, ngayon, mataas pa yung exports natin. Yung nagpo-front load nga yung mga exporters, dinadala na nila yung mga shipments nila sa US bago tumaas yung taripa. Pero in-expect, after August, babagsak daw yun. And wait and see pa sila sa demand sa Amerika kung, yun nga, dahil kung mas mataas ang presyo ng mga imported na products, tutuloy pa ba nila yung mga future na exports nila dun sa US. So, isa yun sa mga dahilan. Pangalawa, during nung June na nag-cut yung gobyerno ng growth rates, yun yung time na biglang nagkagera between Iran and Israel. Yung biglaan lang yun, di ba? Yeah. Out of nowhere, bigla sumulpot. Tapos daming ngayon naman, gera. tapos bigla tapos naman siya, biglang hindi man na-resolve, pero natigil naman siya. But recently, di ba, Israel bombed Qatar. So yun. No? So the tension is still there. Another uncertainty na kailangan abangan. Well, yun nga, geopolitics, it's something na hindi mo talaga, very erratic, very, something na hindi ka sure, like very unsure. So, it's one of the big uncertainties na. Okay. Kanina po pa namin-mention yung tungkol sa Trump tariff, yan ganyan. Can you please laymanize lang to our viewers, ano ang epekto ng taripa sa mga Pilipino? Kasi sabi nila na, magbabayad naman ng taripa na yan, yung sabi ng gobyerno, sabi nila ni Secretary Frederick Go and DTI, right? Magbabayad naman yan, so shoulder naman ng taripa na yan, yung mga consumer sa Amerika. Totoo din naman yun. Tama. Tama din yun. Pero ano yung epekto nito sa atin, sa ating mga exporters at sa ating mga empleyado? Ayun, sa mga exporters, syempre yung mga exporters natin dito sa Pilipinas, malamang mga small businesses, maliliit na negosyong Pilipino rin yung nagsusupply ng mga raw materials. Saka yung mga empleyado nitong mga exporters na to, mga kapwa natin Pilipino. Ang epekto nga, yun nga, base sa data ng gobyerno, up to July, yung exports talaga, ang taas, sabi nga ng PSA, record exports for the first 7 months. Ibig sabihin, supposedly, akala natin, yung inisip ko nun, parang, kala ko ba, bakit ang forecast ng gobyerno magda-drop yung exports towards the end of the year, for the full year. Pero yung first 7 months of the year, yung trend, as in record-breaking export shipments to the, globally, and even to the US, mataas yung growth rate. Pero, just 2 weeks ago, meron yung story, yung reporter namin, si Dexter, nakausap niya yung exporters group, sabi niya, ano na daw, yung mga unang targets nila for exports this year, and even meron yung nagpaplano sila for the medium term, yung for the next 3 years or for the next 6 years. Ito, every year may target sila. Hindi na daw may hit lahat yun kasi nga, yun nga, after ng front loading o pagkatapos na ipasok na lahat ng mga exporters sa US or elsewhere, yung mga exports nila bago magka-tariff, ang na-expect nila after that would be pabagsak, pabulusok. So, very, pessimistic pero very cautious and so ang magiging impact niya sa ating mga Pilipino, isa na yung kung sa trabaho,
kunwari, kumukuha sa'yo ng raw material itong exporter na to, baka mabawasan siya. Baka yung mga exporting companies. The production cost will also increase, tama ba? Possible, kasi kung hahabulin nila yun sa yung taripa, kung mataas nga yung taripa, tataasan din nila yung benta doon, yung presyo. I remember during sigurado yun, pero, one of our conversations, no, yung tungkol sa PhilPost na kwento mo sa akin. Can you, anong storya nito? Yun nga, yung dahil dun sa tariff ni Trump, yung may tinatawag na de minimis, tinanggal siya. So actually, ang una dyan, pinaprotestan, may mga parang nagprotesta ibang mga bansa na magkaka-impact itong itong tariff ni Trump. Yun nga, yung action na yun. So yun nga, sabi nila, kesa tataas yung cost sa pag-deliver ng mail or ng packages to the US, altogether, wag na lang tayo mag-deliver sa Amerika. Yeah. So eventually, yung PhilPost natin, it caught up. Yun nga, pati sila, hindi na rin sila mag-deliver sa Amerika. Pero I guess, from what I heard, yung mga private companies, for example, FedEx, kung ano yung serbisyo na hindi may bibigay ng PhilPost, they have prepared, since nag-announce nga ng tariffs si Trump, and they knew what will happen along the way or later kapag fully implemented na tong mga tariffs ni Trump. Gumawa na sila, parang mayroon silang mga, to ease the pain or to help their customers na hindi masyadong mahal ulit yung pagpapadeliver ng mga packages, or ano ba yung mas efficient way para makapag-deliver pa rin sa US despite the tariffs. I guess, proactive ang mga negosyo. So, ayun naman, kapag ganun, katulad nun, maasahan din naman natin na, lalo na kapag mga multinationals na malalaki, inisip din nila yung kapakanan ng customers nila. So, gagawin nila ng paraan yan para hindi naman masaktan masyado yung mga consumers. Okay. As an observer, as I'm sure, dahil araw-araw, kinakain mo, di ba? Mula breakfast hanggang dinner, yung mga business stories na ito. Natutulog na kami. Hanggang pagtulog mo, pinapanaginipan mo pa siguro yan, di ba? Ikaw ba, are you optimistic about our economy? Or anong mga nakikita mo sa ekonomiya natin? Tingin mo ba? It helps na maraming OFWs supporting their families back home. Papadala pa rin sila ng pera. Pero syempre, yung consequence nga nun, for professionals, brain drain, sa halip na nasa Pilipinas sila, natutulungan nila ma-develop yung domestic economy. Mas natutulungan nila yung mga ibang bansa or mga multinationals. At the same time, yung social cost, syempre, hiwala yung pamilya. So, yun nga, isa pa yun sa magiging problema. Pero, pasalamat tayo sa mga dolyares na pinapadala nila. And also to our population. Very young population. Sabi nga nila, demographic sweet spot na we're one of the youngest populations in Southeast Asia. Yung ibang mga neighbors natin, aging economies na sila. Tayo, ang average age yata dito sa Pilipinas, if I'm not mistaken, mga mid-20s. And hindi tayo kasama. I think we can consider also na strength din natin yung consumption-driven natin. No? Pero yun nga, kapag kunwari, lalala mo nung pandemic na consumption-driven nga tayo, di ba? So, nung nawalan din ng mga trabaho yung mga kababayan natin sa ibang bansa, at tayo dito sa Pilipinas, nawalan din ng trabaho. Sakit ng ulo yun. Yun nga, di ba? Tapos walang consumption. Kaya bumulusok talaga. Deepest recession after World War II. So, dapat balance Meron din tayo dapat mga industriya. Investment industries, manufacturing. Pero wala tayo nun ngayon. Before I ask you about the investments, long before the pandemic, or I think a year before the pandemic, pinag-uusapan na natin sa gobyerno yung tungkol sa we are aiming for an upper middle income status. Tama ba? Tama, no? But until now, na-stuck pa rin tayo sa middle income. Tama ba ako? Middle income pa rin. Lower middle income. Nasapawan na tayo ng Vietnam. Baka na sila. On track ba tayo, Ben? Or ano? Yung Vietnam anong explanation ng gobyerno dyan? Ang ambition ng Vietnam to become
high income in Wow. 2030. Parang gano'n. Basta, it's sad pero mauna Mauna. na tayo. Ang nung time pa lang ni President Duterte, nung Duterte administration, andyan yung ambition na yan. And kung hindi nga nangyari yung pandemic, possible na upper middle income country na tayo noong 2020 or 2021. Yes. So we Kasi are pataas naman talaga yung yung ekonomiya nung during the time before the pandemic happened. pataas talaga. Okay naman tayo. We have lower poverty rate, di ba? Tama. And high some of the employment lowest. rate. Correct. O, see, kasi Totoo din naman yan. Siyempre, binibida mo yun nung nandun ka sa PCO. Pero, at in that time, kaya even during the time of the Duterte administration, they're preparing na kasi pag upper middle income country na tayo, tulad nung, mamaya na lang yun, ngayon nakakautang tayo ng mura, mas mura yung mga rates na utang natin sa World Bank, sa JICA, sa Japan, sa ADB. Pero kapag ka-upper middle income country na tayo, mas bababa na yan, saka pati yung kung gaano kadami mga utang natin, liliit na rin yun, parang bababa yung threshold. So nagpe-prepare na actually sila niyan. So ano nga yung mga pwedeng gawin? Pag hindi na tayo pwede umutang ng husto, ito naman ngayon, take advantage naman ng Pilipinas, utang ng utang, di ba? Yeah. Pero yun nga, parang yung China rin, di ba? I heard yung sa WTO, sabi niya, parang may balita nung isang araw, sabi daw nung China sa WTO, ay yung mga binibigay na trade concessions for a developing country, hindi na namin siya kukunin kasi, well, siguro, inisip nila, hindi naman na sila developing, quote-unquote. They're a giant economy. Parang ganun din yung mangyayari dyan. Ang target na ito sa Pilipinas by 2028, basta bago matapos ang administration na to, tayo? mangyayari ng feeling namin mangyayari. Tingin mo mangyayari? Kasi nga itong huli, yung dun sa huling report ng World Bank noong June or July, konti lang tayo yung diferensya. Pero yan, nangusan tayo ng yung Vietnam. Kung tayo, muntik-muntik ka na. Yung Vietnam talagang konting-konti lang, muntik na silang upper middle income country. Okay. Paano ba makukuha yan? Paano ba paano ba yung criteria May niyan? computation dyan yung World Dapat Bank. sa per capita income, di ba? Hindi, GNI pa nga eh. Hindi, correct, per capita income. Yung GNI, ang mini-measure niya, hindi lang yung GDP natin na local production, local output. Pati yung mga galing sa kung bawat tao kumikita ng may ano ka ba? So nakalimutan ko I yung nandun forgot yung article. if I'm not mistaken, I think 4,500 to 14,000. Sorry, sinulat ko nga siya nung June, July. Hindi ko nakabisado yung mga exact numbers. Pero yun, every year, tumataas. Pero for this year, dahil sa movement ng dollar, dahil weaker yung dollar, if I'm not mistaken, bumaba yung threshold pa nga eh. Kaya nakatulong sa atin yun. Pero yun, yung even during the pandemic or 2 years ago, yung Indonesia naging upper middle income country siya. Nitong year na to. Tapos the next year, dahil nga doon sa computation, downgrade ulit siya. Lower middle income country ka ulit dahil dito sa computation namin, bumaba ka doon sa threshold. So bakit pa tayo naghahabol? Anong magiging... bragging rights ba yan? Pero alam mo yan, yung sinasabi naman, even the economic team, parang may nabasa ko, sabi ni Secretary Balisacan ba or whoever the economic team said na yun nga, ito, kahit ma-achieve natin to, dapat ang ambition pa rin talaga, ang goal pa rin is to make the lives of Filipinos better. Comfortable. Diba? Naman, to be fair, nung time pa ni Pinoy, yes. Diba yung ambisyon, in-adapt na natin. Ayun talaga yung goal until 2040. Yeah. Time ni Pinoy, in-adapt naman ng time ni administration. Kinontinue naman ng Duterte administration. At ito ngayon dito sa Marcos administration, yun pa rin yung goal. Kinontinue ba? Oo naman, andun pa rin yung goal na yun to make lives more comfortable for Filipinos. Pero although, sabi nga ni Secretary Balisacan, parang nag-viral yung sagot niya doon 2 months ago. Pinatanong ko yun doon sa reporter namin. Sabi ko, ayun mangyayari dyan sa ambition natin 2040. Achievable pa ba yan? By 2040 ba? High income na tayo. Kasi merong report prior to that press con, merong report yung DBS na sabi, okay, ang Pilipinas sigurado magiging upper middle income country. Ang Vietnam magiging upper middle income country din daw. Pero by 2030 or 2040, ang Vietnam high income country na. Ang Pilipinas, upper middle income country ka pa rin. Sila, mas mabilis yung pag-angat nila. May ano ba dyan? May relationship ba dyan yung inflation? Na kapag magiging upper middle income tayo, bababa ang inflation or magkaroon pa ng epekto tuloy sa inflation sa
presyo, o ano bang Yung epekto presyo niyan? mas domestic sa minsan global dahil sa yun nga, katulad pag hanggang ngayon may gera pa rin yung Russia saka Ukraine. So may implications pa rin siya sa oil prices, logistics cost. Pero I guess yung inflation, ano yan eh, mas Not relative to... correct. Pero yan yung talagang masasaktan ng bulsa mo kapag tumaas yan at may mga Yan yung upward pinakamalapit sa pressures. sikmura ng Ayun, tao, inflation. Correct. Oo. Yan yung tingin mong problema ng Marcos administration. Alam mo, pag titingnan mo yung inflation data nga, pababa na, di ba? Saka below target pa nga. Yeah, Pero below at the same time, yun nga, pag kasi nakita mo yung past 2 years, sobrang taas naman ng inflation. Sobrang taas. So at least, nagawa naman nila ng paraan, rise, deflation. Ibig sabihin ng deflation, yung presyo niya ngayon, mas mababa kaysa presyo niya a year ago. So, nagagawa naman nila ng Like paraan. 25 pesos. Yun nga. Tapos nag-offer na sila ng 20 pesos ba? per kilo. 25? 20 per kilo na bigas sa 20. mga... Pero ito sa mga vulnerable sectors, sa mga... Yun nga, in-extend na nila. Included na yung mga farmers. Eventually daw yata pati mga empleyado ng DepEd, i-extend nila to. Pero ito, may subsidies yan, di ba? Hindi yan libre. Parang Kumbaga, tayo rin yung... buwis pa rin ng tambayan ang pinagsasubsidize dyan. Oo nga, correct. Okay. You mentioned about the investments, no? Our government has been liberalizing our policies. Like, for example, the most recent is the 99-year land lease law. Correct. Then we have now the Konektadong Pinoy. During the time of Duterte, we have the Public Service Act. Saka Then, ano ba ba? We have the retail Foreign trade. Investments Saka Act. yung retail trade, din-expanded. Ang dami na po nating mga liberalization laws. But why is it until now para tayong naghahabol na maging investment-driven yung economy? Until now, sabi mo nga, matamlay pa rin yung pasok ng investments. Sinabi ba akong gano'n? Sinabi mo kanina, matamlay. Yung confidence ng business. Pero, ano pa rin yan eh, nasa ease of doing business yung actual implementation on the ground. Kahit ang dami mong binibigay na libre, tax We have perks. ARTA na. Pero hindi siya nagtatranslate pa rin sa, pagka tinanong mo yung mga maliliit na negosyo or even multinationals, kung when they deal with LGUs yan, from time immemorial, nung bago pa lang ako nagko-cover, isa sa sinasabi nila pinakamahirap to deal with ng mga negosyo is Philippines. the LGUs, local governments. May sarili silang kaharian, parang in their own kingdom. Red tape. The number one problem is red tape. May sarili silang policies. Kahit ito yung sabihin minsan ng gobyerno, minsan sabihin, ito yung tax law, sabi ng create or ng create more, meron yung create more, di ba? Ito yung tax rate namin. Sasabihin daw ng LGU, hindi namin narinig yung ano na yan. Wala kaming balita dyan. Or hindi pa na-implement sa amin yan. Or hindi pa namin nakikita yung implementing rules na yan. Tapos, papasukan pa rin nila ng mga racket nila o mga fees na hinihingi nila. Red tape talaga. Red tape, saka, yun nga, corruption pa rin. Kasi, yan ang pinagtataka natin, no? Vietnam is a communist country. It is lesser or less liberal than the Philippines. Kung tutuusin. In terms of, socialist country siya. Pero I guess yung mga laws nila, they're more liberalized in terms of allowing foreign participation in the economy. Tayo yung sa Southeast Asia, tayo yung restricted eh. Yes. And aside from that, isa rin sa mini-mention nila is about the cost of power. Isa pa yan, cost of Electricity. power. Pero yun nga, ang ano pa rin dyan, ang problema pa rin talaga, sabi ng ibang nakakausap ko recently, LGUs, saka, yun nga, may sarili silang policies. Meron yung national government na policy na maganda in paper, pero implementation, pagka you're dealing na with the local government, sasabihin nila, hindi namin alam yan or wala kaming pakialam dyan. Ito yung, pag gusto mo mag-invest dito, ganito, itong rules namin. Our rules, our laws. Ayun nga. So, follow them. Tingin mo makakatulong itong bagong batas na e-governance law? Ito yung pagpapa-improve ng digital economy natin. Oo naman. And papunta na tayo dun eh. Saka, yun lang. Lagi, ano ba yun? Meron, di ba yung nagsabi, we're a nation of many laws, pero in terms of implementation, wala. palpak or hindi maayos. Saka yun nga, hindi siya uniform. Minsan, sa national level, ganito, good intentions. Pagdating sa actual implementation, or dun sa implementing agencies, or dun sa local governments, hindi yun yung they don't follow the letter of the law. So, siguro nga, kailangan lang talaga ng strict implementation. Saka,
yun nga, uniformity across all levels. Parang, So the bureaucracy is a problem also. yun nga, exactly. Talaga. So kailangan baguhin ng political system, the market system, ano ba? Yan, hindi ko alam, hindi ako expert. Ikaw ang, baka ikaw ang nakakalam dyan dahil mas marami kang nakakasalamuhan ng mga political experts. Ikaw, and may mga analysts. nakakausap mo yung mga sources mo sa BSP, sa DOF. Ano yung recommendation nila para ma-improve yung ekonomiya natin or market man lang? Sa policy side, they're doing a lot, di ba? Maraming batas na pinapasa. Maraming ginagawang policies. Pero, yun nga, if you ask me, sa implementation tayo palpak. Kaya, Because of, again, you mentioned yung sa red tape, corruption, di ba? Tama. exactly. So, ito talaga yung problema. No? Hindi lang ang problema natin sa Pilipinas, I think, it's not just the system. Talagang sa tao rin. No? Lalo na kung may personal na motibo o they want personal gains from their position or alam mo na yan. Okay. Now, let's talk about the US-China war. No? Trade war naman. The Kung trade war. Sorry. makapag-war ka naman. Trade war muna tayo. Trade war. Ano yung magiging impact nito sa atin? O nagiging impact na nakikita mo? Ang sabi ng mayroon isang report last week, yung isang think tank, yung Oxford Economics. Apparently, pasalamat daw yung Pilipinas kasi hindi tayo masyado trading economy. Yun nga, di ba sabi mo nga, very consumption-driven We are tayo. consumption-driven. We are not an investment-driven. We're not exporting a lot. We're not, we import a lot of products from China and from elsewhere. Pero dahil kahit mag-trade war yung US saka hindi tayo masyado exposed. Yun yang, di ba, meron namang threat ng pharmaceutical tariffs si Trump. Ngayon. Last week lang. Sorry. Bago. May isang siya. report ako nakita. Yung Philippines, andun, 1% lang yung sorry, yung pharma exports natin. So, alam mo yun, alam ang impact sa atin. So, yun nga, it helps na siguro hindi tayo masyadong malakas sa trading. Yun nga. Kaya, medyo protektado tayo or hindi tayo masyadong maapektuhan. But why are we... Doon lang muna tayo sana. Di ba kasi ang daming mga American companies na umaalis ng China because of the trade war. Naiipit sila Iniipit sila ng mataas na taripa from sa US government. Iniipit din naman sila ng Chinese government because they're American companies, di ba? So nagsisialisan sila ngayon. Maraming nagsialisan ng China, totoo yun. Ngayon, bakit hindi tayo naging investment hub o para lilipatan? Ang nangyari, alam mo ba Vietnam at Indonesia. Alam mo yung sagot dyan. Merong report nung weekend yung Capital Economics. Yes. Sabi niya, corruption. Corruption. Sabi niya, yun nga, a lot of companies are relocating outside of China. So meron yung mga strategies, yung mga multinationals na China plus 1 or China plus, hindi na nga lang 1 plus 2, plus 3. Ibig sabihin, aside from China, na dapat meron silang plan B or plan C or lilipatan in case yun nga, may ganyan na mga trade tensions between China and the US or elsewhere. Hindi tayo napapasama dun sa plus 1, plus 2, plus 3. Sa mga options. So sabi ng Capital Economics, it's really because of corruption. Corruption or geopolitics, ba? Still corruption. Corruption, okay. Because you cannot say it's geopolitics because Vietnam Exactly. is also, kumbaga may problema rin siya with China, but pero And ang dami I think naglilipat. ako, even if there's a sentiment against China because of our issues regards the West Philippine Sea, ano ba binibili ng mga Pilipino na products? Saan nanggagaling? Yes. Sa China. And China were still our number one trading partner. Yung imports natin, we're a net importing country. Yung kinukonsumo natin sa Pilipinas, karamihan imported, hindi natin produce locally. Yes. At ang number one na source natin, China pa rin. So, ngayon, ano naman ang masasabi mo doon sinasabi mga reports ngayon that Chinese economy is slowing down and are we exposed ba or where else can we pivot from growth? Yung exposure natin doon, very limited din eh. Wala naman silang malaking investment sa atin, yung China. Kahit sa infrastructure, di ba? Dahil natigil nga yung mga loans dapat dati na galing sa China. Yung sa trade,
I guess, kung saan pa rin yung mas mura, doon pa rin tayo kukuha ng mga products na gagamitin natin. Yung ano nila, yung concerns on the domestic economy sa China, I guess, hindi tayo, parang malayo sa bitukan natin, hindi tayo masyadong maapektuhan. Kung ako yung tatanungin mo, Hindi mo masyado. it's something for them to deal with. Pero tayo, Tsaka we have less, konti lang din ng OFWs natin doon. isa pa yun So siguro. in case na magkaroon man ng problema o magkawala ng trabaho, hindi ganun kalaki. No? I think we have only 40,000 Saka, to 50,000. Wala na rin yung Pogo industry. So, Nabanggit mo yung Pogo. But ito ang napagtataka ko. Pogo is banned in China. Right? Pogo is illegal in China. illegal ang gambling. And gambling, right? Pero ikaw, anong explanation mo bakit Pilipinas ang napili nilang pugaran? During that time, siguro, the previous administration was friendly with the Chinese. And we are also looking for other sources of During that time naman, di ba, may income. mga taxes din naman na nakolekta. Na-legalize naman siya, di ba? There was a law or there was a legislation that allowed them to flourish during that time. Kaya lang meron yung mga social costs na yes. aside from na, actually, sabi ko nga, ang ang isang consequence na hindi ko nagustuhan sa pag-alis ng mga Pogo, yung masasarap na mga Chinese restaurants sa Makati. Di, totoo, legit. Tsaka ang daming mga Masarap yung mga pagkain nila. ang daming mga nawalan din ng trabaho. Kasi for example, yung Pogo, ang daming mga nag-rent ng mga condo, nag-rent ng apartments. Oo. Tapos itong mga to, may mga nagsusulputan ng mga tindahan sa gilid. So, balita ko nga dati, yung mga, kapag kayo mga Pogo daw, magre-rent sa landlord, cash daw bibigay. Cash. Tapos ano yun, 1 full year na, babayaran na. Kaya lang din, medyo burara sila yata yung mga Yes. Chinese nationals. Kaya hindi maganda yung upkeep nung condo. Kumbaga, Yeah. nabawi mo nga yung Nasira. renta. Nasira naman yung condo mo later. So, mas malaki pa yung magastos mo for repairs. Ano yun may nakita ako na yung isang nirent ko dati na condo. Pogo Prior, nauna sa'yo. nauna sa akin Pogo. Tapos, kasi may fire alarm sa sala, may fire alarm sa bedroom. So, pwede lang siguro mag-yosi yung mga Pogo workers na Chinese dun sa CR. Binakbak nila yung tile, sinira nila yung tile para dun makapagtapon ng upos ng sigarilyo. So, yun, kawawa naman yung owner ng unit na yun. How about online gambling? Anong say mo doon? Online gambling. Gambling is, May mga social calls costs for to ban online gambling. There's an ongoing investigation in the Senate, right? Hindi ko masabi, wala kung yung parang black or white na ban or not. Kasi, Tingin mo regulation na lang? parang yan di ba? Bukod sa online gambling, meron din pa rin namang physical gambling na hanggang ngayon, regulated Andyan pa rin. Andyan Mga pa rin. casino, andyan pa. Di ba? May social cost ng smoking, pero nandyan pa rin siya. Yeah. May social cost din ng may illegal drugs pala, bawal syempre. Pero, pero ibig sabihin ko lang yun nga, I guess kung maganda naman yung regulations. So regulation. Regulation. Yeah. So you think all of Pero this... yun nga, swerte siguro ako, wala akong experience na, yun nga, wala akong pamilya, ako mismo, hindi ako nalulong dyan. Pero I understand na marami rin yan nalululong at makikita mo nga sa jeep, maririnig mo, di ba? Anong tawag nila doon? Yung tunog nung, kapag naglalaro ka, malalaman nila. Yung, Hindi ko alam. basta di ba? Yung, Hindi ko alam kung ano yung mga app ng ng online gambling. apparently, ang nabibiktima kanya, yung mga mahihirap talaga. Mahirap. Yung mga bata rin. Karamihan. Exactly pa. Oo. Pero dapat yun, di ba? In the first place, ba't may access yung mga bata? Di ba dapat wala? Exactly. So, in terms of regulation, dapat naman maayos para hindi na in the first place mapapasok or magkaka-interest yung mga bata at gamble. Pero malaki ba ang mawawala sa gobyerno kapag ibaba nila yan? Ano yung report nila sa... Yung PAGCOR, they're saying malaki yung Mawala. contributions. At saka, imagine, ba't yung mga companies like DG+, ba't ang laki ng mga kinikita niyan ngayon? Saka, nagka-contribute, nagbabayad sila ng buwis. Yeah. Tapos, even, I think Razon will be venturing into... Razon. Is that right? What ba, Bloomberry? So you think all this noise ay politika lamang?
tingin mo? Hindi ko masabi kasi naman legitimately, May concerns. Yun nga, yung societal cost niya is also something we should look at. But at the same time, yun nga, ba't nga nagpo-flourish siya ngayon? Tapos, sabi nga ng iba, kaibigan daw kasi, or close to the administration ng mga companies involved in gambling, in online gaming. So, baka untouchable. Pero let's see. Kasi, I guess, there was a pronouncement even from Malacanang, the president, saying na, I will, temper this, we will look into this. Ano ba sabi niya? Sabi niya ba ayaw niya? Or sabi niya? I think he did not mention that during the SONA. Pero later on, parang may pronouncement saying, parang, ayun nga, it's something to look into, something na yun nga. Because of the concerns about the cost to society and to the young people. We're down to our last few Ang hirap questions. naman nung tanong mo. Ito. Ano yung final grade mo sa economy during the Marcos administration? Ayun, so Sa ngayon? hindi ako makapagbigay siguro ng grade. Ano ba yun? Anong grade dyan? 1 yung pinakamataas. Okay, 1 to 5. Tas 5 5 is the highest. Let's start first sa Marcos, then Duterte. Hindi ako na lang siguro. Hindi ko rin sila ma-assess. Hindi naman ako ekonomista eh. So, pero na lang. Ito yung share ko na based lang sa mga sa'yo. kwento mo, I mean, assessment Share ko mo. sa'yo lang tong kwento na to. From on the ground, ang concern ngayon ng mga investors, mga negosyante, yung talaga, peace and order. Maraming nagsasabi na, yung mga kaibigan kong Hapon, makakausap ko yan. Sasabi, hindi naman. Meron akong kaibigan na Hapon, pumunta dito sa Pilipinas last month. Nag-breakfast kami. Una niyang tanong sa akin, Ben, is it still safe here in Manila? Or Makati? Because we've heard stories. Tapos sabi niya yung mga, sa Japan, takot daw yung mga Japanese magpunta sa Pilipinas because they hear a lot of stories. Parang, a few days before we met, merong napatay somewhere na Hapon or Koreano ba yun? Sabi ko na lang. Totoo din naman. It's practical advice. Sabi ko, sir, if you're walking around Makati, just don't show your phone off or show it around. Parang, just keep it inside your pocket because it's a reality. People might snatch it. Even sa Makati na yun, yung isang restaurant, whenever may mga Japanese friends ako na nandito sa Pilipinas, sinasama ko sila dun sa isang izakaya. Dun sa, akala ko sana mo din sila. Hindi clean pa. Kakain nga lang dinner. Yung izakaya na yun, izakaya dun sa San Lorenzo. Siya, alam mo na legit na masarap siya. Kasi yung mga Hapon na dinadala ko dun, kapag kumakain sila, in-order nila yung basic na Japanese food. Hindi yung katulad natin na Pinoy na order ng mga yung mga ramen, gano'n. Sila yung mga in-order nila yung talagang kinakain nila sa Japan na daily basis. Tapos sabi sa akin nung isa, sarap dito, okay siya. Tapos yun, for the longest time, na parang 10 years na ako or so na kumakain doon, dumadalaw doon paminsan-minsan. Wala siyang security guard. Ngayon, meron na. Yun yung nag-viral yung restaurant na yun a few months ago. Because pinasok. Dahil pinasok, na-hold up. Ano ba yun? Paligid pa nun, puro mga bangko. Tapos paligid niya. Malapit siya dun sa gate ng isang gated subdivision sa Makati. High-end subdivision. So may sa Arnais, right? So ngayon, tuwing pupunta ako doon, may gwardiya na. Parang sabi ko, nadagdagan patuloy ng gastusin tong negosyo na to. Sa halip na dati, pasok-labas naman kami doon. Walang nangyayari sa amin. Tapos yun nga, ang mga doon sa video, parang may mga Hapon pa na mga parokyano na sila pa yung mga na-hold up. And yung sa experience ko doon, siguro ang crowd noon, mga pagkakain ka doon, 80 to 90% talaga expats, mga Hapon. Yes. So yun, nakasira din siya doon sa reputation ng bansa natin. So mas concern ng mga foreign investors, mga negosyante, yung security or safety nila kaysa corruption. I guess pati corruption would always be a deterrent kung talagang grabe yung corruption. Okay, so if you grade 1 to 5, mahirap nag-cover ako, baka hindi ako sagutin ng mga tinatext ko ng mga economic manager. Hindi, pero pasado naman, I guess. Pasado? Kapag yun nga, ay ginagawa, tulad nun, nung problema yung inflation, they did something about it. Okay. So ito na lang yung sagot mo. Pasado o bagsak? Okay? Ano rin yan alam mo, mahirap na lang, two-dimensional kasi
maraming facets or Ano lang to, maraming kunwari, dimensions. as a business journalist na nag-cover ng maraming ekonomiya na, simulan natin kay Pinoy. Pasado bagsak. I guess pasado kasi maganda yung takbo na ekonomiya during that time. Racing Tiger. Diba? Saka ang maganda talaga bentahin ng administration ni Pinoy is yung confidence ng mga tao na hindi kinukurakot yung pera mo. Yeah. Ayun. Yeah, ako I can attest to that because I covered Pinoy and in fairness to the mama, no? Talagang mapapaniwala ka talaga sa mga sasabihin kasi yung integridad niya, no? Integridad ng tao, hindi mo maki-question ever. Kay President Duterte, bagsak pasado. Ako naman, ang masasabi ko sa term niya, yun yung nagko-cover ako ng business beat na pagod ako kasi ang daming nangyayari. It helps na maraming reforms na, ayun, bakit ba medyo mababa na yung tax natin ngayon? Time ni Duterte, let's give credit where it's due. Ano yung pagod na kami Bumaba ang nun tax natin dahil kay Duterte. Sa dahil train dun law. sa train law. Train law. Na pinupush na yan even previous administrations pero nagkaroon lang ng chance nung time ni Duterte na yun nga, I guess nakaswak siya dun sa tax reform agenda ng mga economic managers. At saka sumakay din naman sa political capital ng presidente. Ayun nga, kasi kung hindi rin naman siguro popular president siya dahil Saka may mga may kinuha sa atin. Ayun nga, binabaan yung income tax, personal income tax, saka even corporate later on dun sa CRE. Oh. Pero di ba tumaas naman yung visa. May mga sugary tax. Ayun nga yung mga sugar sweetened beverages. Binawi rin naman eh. May binaba, may tinaas. So yun nga. Ay, tama ka din. Merong siguro ginamit yung political capital. Ayun nga, masasabi ko lang nung time niya talaga yung nagko-cover ako ng business na pagod ako. Kuwari, pupunta kami sa hearing na to, magko-cover kami. Ano ba yung mga nangyayari dito sa mga proposal na to. Yeah. Tapos kinabukasan, gisingan naman kami na maaga. Kasi, tapos hanggang gabi. Kasi nga yun, ang dami nangyayari in terms of the economy na, in terms of reforms, medyo madami silang. Even yun nga, towards the end, di ba, yung nabanggit mo kanina na yung 3 liberalization laws, nakikinabang din. Hindi naman sa kanya. I mean, sa kanya na siya yung nag-approve. Pero yun nga, di ba, syempre galing sa Congress yan. Yeah. Kung hindi naman din niya gusto ng presidente yung batas na yan, pwede niya i-veto, di ba? Yeah, oo. Sa kanya sa ilalim ng administrasyon, because we have to be realistic. Walang mga batas na maipapasa. Hindi naman pipirma ng Pangulo yan kung hindi niya gusto. Talagang, PCO hat mo. Hindi, even nung time ni Pinoy. Nung time ni Pinoy, naipasa yung reproductive parenthood law. Reproductive health bill ba yan? Yeah. Kahit kinontra siya ng simbahan. Kailangan naman. Kahit kinontra siya ng mga kilalang mga civil society groups, no? Pero yung syntax, syempre. yung syntax din, 'di ba, naipasa. At ang laking tulong ng batas na 'yan, aminin natin. Up to now, di ba? Kasi that law o yung kinita natin diyan, yun yung nagpo-fund sa universal healthcare, right? Yes. Oh, tama ba ako? Oo, tama naman. So, my point is, yung mga batas na yan, hindi pwedeng akuin ng isang tao lang. Kung hindi yan may push ng May Pangulo. pinaparinggan ka yata eh. Hindi. Like for example, yung free tuition law. No? Kiniklaim kasi ng ilang senador, isang tao. Hindi pwede. Kasi yung batas, panukalang batas na yan, pinanukala pa yan, panahon pa ni Raul Roco. Even nung time ni Pinoy, tinanukala na rin yan ni Senator Bam Aquino. Pero nangyari yan sa ilalim ng Duterte administration. Diba? Okay, yes. Ganon din sa Asek, sige po. Ganon din yung sa Bangsamoro. Bangsamoro, yung peace process, hindi pwedeng akuin ng Duterte administration alone yan. Kasi nag-start naman yung ceasefire, nag-start yung peace agreements during the time of Pinoy. I covered the signing of the framework agreement, the comprehensive agreement. Ako magtatanong sa'yo, dito ka maupo sa gusto. Naglalabas lang ako ng sentimento. Well, yun nga, kaya nga, just to help dapat hindi tayo nakakahon lang yung analysis natin. Beyond administrations. Correct. It transcends administrations. Tsaka, dapat walang kulay. Kasi, for example, yung mga kung sino kaninong credit, nababasa ko yan during the campaign season. Hindi nila bibigyan ng credit si Duterte sa free tuition law kasi kay Bam daw yan. Which is, ako nagdi-disagree ako doon. You cannot attribute that law to one person.
Kasi si Bam actually, to be fair to Senator Bam, talagang siya yung chairman ng Committee on Education at time. He sponsored that law or that bill. Pero ang dami po nilang author. Teka nga, sige, palit tayo ng pwesto. Ako naman yung magtatanong sa'yo. Anyway, hindi ako ang guest dito. Kaya ikaw mag-guest ko Okay, dito. ano bang grado mo nga? Di mo pa ginaduhan si Duterte? Pasado naman. Pasado. Siguro nga, din, kung hindi Bigyan din natin ng yung kung hindi nangyari pandemic. yung pandemic, yun nga na tayo nun pa upper middle income country status na tayo nun. Tapos even during 2019 pre-pandemic, kung ano yung, ngayon, di ba, parang the Marcos administration would brag about the lowest unemployment rate. Ano na siya, pababa na siya even during that time na, kaya low, record low ng record low kasi even that time, ganoon lang naman yun pababa ka na pababa. Parang yung utang naman din natin, di ba? Dahil nga nag-accumulate. Kami dati, panahon pa lang ni Pinoy, pagka nagsusulat kami ng debt reaches record high. Record high na yun ng time ni Pinoy, tapos tataas pa ng time ni Duterte. Time ni Marcos. I remember. So, lagi record high yan. So, parang yun naman, yung unemployment, or poverty, pababa naman. It's good kasi across administrations, nakikita natin yung trend. Yeah. Pababa yung unemployment sa Okay, poverty. so pasado kay Marcos, pasado ka kay Pinoy, Hindi, Pinoy. pasado ka kay Duterte. Kay Arroyo. Kay Marcos, wala. Kay Marcos pala, wala pa akong rating. Walang ano kay Marcos. Pasado. Hindi ko rin alam. Or- Hindi pa masabi. Kasi kababalik With ko lang din. reservation. Kasi di ba, umalis ako ng industriya first few months niya, tapos bumalik ako nito lang last year. So, hindi ko masabi. Ikaw, bilang ordinaryong mamamayan, anong nararamdaman mo sa ekonomiya natin? Kasi mararamdaman mo yan Pasalamat na lang talaga yung gobyerno natin. Yung That we have private sector OFWs. kasi yung private sector is daming pera. Nakita mo, puno pa rin yung mga malls. Yeah. Kay Arroyo, anong mo doon? Nag-cover ako doon saglit kay So, pasado? GMA. Pero, ang alam ko lang, isa pa yun doon sa mga pagod na pagod din ako mag-cover kasi Ang dami rin ganap. marami rin ganap. Yung mga, yung lalo na yung BPO industry during the time, ang daming binubuksan, ang daming bagong trabaho. Yun lagi yung mga storya namin nung time ni GMA na, new BPO opens in this area, thousands of jobs created, parang ganun. And to be fair to the lady, she works hard daw Parang kami, yung mga coverage namin, mga 8 a.m., ganun, maaga. Sipag daw siya. Pero yun niya, minalas din siya. Hindi man minalas pala, sorry. Pero time niya yung nangyari yung global financial crisis kaya Yes. merong Bigyan natin ng credit yung tao. may konting hiccup na yun. Maraming nawalan ng trabaho, maraming nagsarang negosyo, even dito sa Pilipinas, yung mga exporters. Pero globally din naman, nag-recover agad. So the next year, balik din. I heard yung mga katulad yung kinuwento ko sa inyo, mga nakasabay ko sa aeroplanong pauwi na walang trabaho noong December of 2008. The next year daw, back to work na sila in Taiwan and even dito sa Pilipinas yung mga semiconductor firms na nagsara temporarily. Okay. So, ikaw, ano naman ang iyong... Ito, last question na to Ikaw, ano yung biggest fear and biggest hope for our economy in the next 5 to 10 years? Ang hirap naman ng mga tanong mo, Kuya Boy. Ano to, Pang fast talk. Ako, ang biggest fear is, we're getting left behind. I'm sure, after Vietnam surpassed us, Cambodia, I've been seeing only on social media. Yeah. I got friends who are journalists in Cambodia and I will see their posts. Tapos sabi, uy, mas maganda pa yung airport nila sa atin. Tapos, di ba? Tapos minsan nakita ko, yung they're posting pictures of their community, mas malinis pa yung community nila, mas maayos. Parang ako, hey, ano nangyari sa Pilipinas? Tagyan na tayo. Na baka later on sa ASEAN, tayo na yung nasa ilalim. We're lagging. Di ba? Kung yun Vietnam, tapos Cambodia, baka mamaya Laos and Myanmar. Even Myanmar is war-torn, pero baka later on, it can surpass us. So, wag tayo pakampante. Sa kanya, wag na kayo mangurakot yung mga politiko. Diyos ko, maawa naman kayo sa mga anak ninyo sa generation ng mga bata na to. Yeah. Biggest hope? Biggest hope naman, I'm still very hopeful about the Philippine economy. I still believe it. I still feel it's very dynamic. Yun nga, magkakaroon ng issue sa tariffs, magkakaroon ng issue sa Chinese economic slowdown. Pero parang tayo, wala, business as usual. Hindi tayo masyado apektado kasi yung ekonomiya natin, it helps na, hindi tayo masyado exposed sa outside world. Pero at the same time, wag pa rin papakampante. Tama.
our biggest hope is the Filipino people, Wow, yes, correct. right? The population. Mhm. Just like ngayon, China. namumulat na sila. Ay, well, ano lang, as an aside. Yun nga, mahilig kasi ako mag-taxi. Pag sa taxi drivers, kakausapin mo sila. Mulat na sila. Alam na nila yung nangyayari sa paligid nila. So, hindi natin pwede dismiss na, ayun nga, katulad na sabi mo, walang kulay yan. Walang sino lang yung mas marunong or may alam. But I guess every Filipino knows or feels what is happening. And they have their opinions. They have, and they want to stand up for what is right. So I guess that's something that I'm looking forward to. It's something that makes me hopeful. Na yun nga, kahit ano sabihin ng iba na parang, iba, the extreme sasabihin may mga bobotante or, Yeah, hindi, pero ako, o di ko, nag-name tagging. parang ako, hindi, base sa experience ko, alam ng Pilipino yung nangyayari, hindi na sila maloloko. And kailangan lang talaga ng konting push siguro for them to, assert for what is right and what's proper. And Yeah. hopefully, nabago na yung sistema. Yun nga, kailangan din talaga ng pagbabago sa sistema. At pagkakaisa. Wow, sana. Yeah. Ayun naman, Thank you. Nag-unity team naman dati. Nagkaisa dati. Actually, ako, personal opinion ko yun. Parang feeling ko, yun yung biggest mistake. Sige, palit nga tayo sa episode 3. Ikaw yung Okay, magtatanong. joke lang. Anyway, thank you so much, Ben. Thank you for Formal making pa natin time. yan. Oo, napaka-formal natin.